Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo pa rin po ang ating Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama niyo rin po ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. Napakinggan nga natin ang secret file ng ating kabisyo na si Lea. Si Lea na akala niya siya lang yung may inililihim, no? Yung pala pati nanay niya naglilihim sa kanya para maprotektahan silang magkapatid. Yes. At dito natin masasabi na ibang klase talaga ang lakas, yung strength and pagmamahal ng isang ina. Tunay partner. At ngayong wala na siya, no? Nakakalungkot lang na hindi mo ma-share dun sa taong naghirap sa inyo yung resulta ng mga sakripisyo niya. Yun yung pinaka nakakalungkot eh. Sana may kasama ka na mag-share nitong tagumpay na ito pero wala eh. Wala siya eh. Yun yung pinaka nakakalungkot, no? Parang san ka pa bumabangon araw-araw kung wala na yung taong gusto mong makakita ng tagumpay mo. Hayop din kasi yung ama eh, nakakaasar eh, no? Pasiman-siman pa. Kala mo makakatulong sa pamilya, kala mo makakapagpadala. Yung pala sumisid sa iba. Kung hindi nyo kayang panindigan yung sarili nyong pamilya, huwag kayong gumawa ng pamilya. Yan. Nigigil ako eh. Ni Titan Jello, hindi na lang nagko-comment kasi baka mamaya may masabi siyang mali. Hindi, pero totoo yun Totoo yun. Kung hindi mo kayang panindigan yung family mo, bakit ka pa kailangan gumawa ng family? Kasi tingnan mo kung sino nagsasuffer. Yes. Mga anak eh. Yes. Yung sender natin, dalawa sila ng kuya niya. Kita niya, since day one, yung paghihirap ng nanay niya. Tama. Anong ambag ng tatay niya? Imbes na dalhin sila sa isang maayos na bahay? Saan? O sa poder na lang ng lola, dun sa side ng mama. Bakit hindi sa side ng papa? Nasaan dun yung ambag ng papa? Ano yun, sperm lang? Alam mo, parang ang pangit mang pakinggan, pero yun yung katotohanan sa pagkakataong to. I mean, sa Yes. panahon ngayon eh. Yes. Na ang tanging naaambag na lang ng ibang mga kalalakihan dyan sa sarili niyang pamilya ay sperm. Tama. Which is, hindi naman dapat. Tama yun. It's a shared responsibility. Pag Tama. nagkaroon kayo ng anak, share kayo. Alam mo dapat yung obligasyon mo. Totoo. Totoo yun. Agree ako doon, partner. Kasi bilang isang lalaki, in good terms, or hindi kayo dapat okay nung partner mo, dapat yung obligasyon mo dun sa bata hindi mawawala. Kumbaga, in good terms and in bad terms man Yes. kayo na kapag hiwalay nitong partner mo, dapat hindi mawawala ang... Obligasyon mo. Totoo yun eh. Dapat bilang tatay, magpakatatay ka pa rin. Kahit na hindi ka na partner. Yes, oo. Kasi tatay ka nun eh. Dapat magpakatatay ka. Di mo naman sinabi na magpakaasawa ka pa eh. Di ba? Natapos na nga kayo, Tapos diba? na nga kayo eh. So, dapat magpakatatay ka na lang. Dahil dugot laman mo yung nandoon sa bata. So, dapat kung ano man yung mga pagkakamali mo dun sa magulang, sa nanay, hindi mo na gagawin dun sa anak mo. So, yun lang yun din sa akin. Tingin ko naman dito sa letter sender natin, sa side ng tatay niya,
Totoo yan nangyayari talaga yan. May mga tatay talagang matiisin. Tatay? Oh, may mga tatay talagang matiisin na hindi kayang magpanindigan yung pagiging tatay nila. Tinitiis. Ganong klaseng matiisin pala. Oo, ibang matiisin yung Ibang matiisin ng klaseng nanay pagkatiisan, oo. Matiisin ng tatay to na biruin mo, nakikita mo na kami naghihirap dito, nasa barko ka. Dapat suportahan mo naman kami, may pera ka naman eh. 'Di ba? Dapat doon makita natin yung pagiging tatay mo. Kung hindi mo na mahal yung magulang, dapat mahal mo pa rin yung anak mo. Pero hindi ganun talaga yung nangyayari. Hindi ganun talaga nangyayari. Pero Paano dapat, sila matututo? mahirap eh. Hindi natin hawak ang utak ng isang tao eh. Tingin ko may turning point naman yan eh. Kung marirealize niya sa sarili niya na mali talaga. Pero may mga tao talagang manhid. Hindi talaga nila nare-realize. Ang kakapal na mukha. Totoo yan. Kakapal. Kasi siguro expected na, okay, ang nanay, siya lang ang mag-aalaga ng mga Yes. bata. Pero yung pasanin pagdating sa pinansyal, siya pa rin. Yes. Ano ba naman yung umambag ka ng kahit magkano lang, diba? Dude, diba parang pinrotektahan pa ng nanay ng sender natin itong naging asawa niya sa mga anak niya. Imagine mo, hindi naman niya sinabi talaga upfront na may babae, may pamilya yung tatay ninyo. O hindi niya sinabi na hindi nagpapadala yung tatay niyo kaya todo kayod ako. Sa dulo na lang nalaman eh. Na, ako yung kumakayod ng todo, kaya lagi ako wala kasi gusto ko mapag-aral kayo. Tapos yung ginawa ng nanay, sinave niya yung money niya doon sa pagtatrabaho niya, hindi na para sa pagpapagaling niya, hindi na sa pagpapagamot niya, kundi para sa mga anak niya. Grabe yung sakripisyong yun, yung kaya mong hindi na intindihin yung sarili mong pangangailangan para sa mga anak mo o para sa ibang mga tao. Ganun ang nanay. Maging malaki o maliit na detalye sa buhay ng mga anak nila, gagawin nila, poproteksyonan nila yan. Yung problema na meron yung anak nila. Tsaka yung mga ina, hindi natin alam, minsan may mga pag-iyak sila na nakatago lang. Totoo. May mga luha sila na hindi na natin nakikita. Dahil tinatago nila sa inyo. Yes. Tinatago sa atin. Ganun sila magmahal eh. Di ba nga sabi, ang hirap maging ina. Ang hirap magpakaina. Ang tatay kasi magpo-provide lang eh. Diba? Ang tatay magtatrabaho. Ang gawain ng tatay? Tatay magtatrabaho, magbibigay ng pera. At the end of the day, ang nanay pa rin naman magmabudget dun sa pera. Diba? Ang hirap ng tungkulin ng isang nanay. Sobrang hirap, promise. And shout out sa lahat ng nanay. Lalo na sa'yo, dude. Isa kang nanay, Thanks, diba? dude. And sa mga Kakaina ko lang. nanay natin. Kakaina ko lang. Sa mga naging ina. ng ano natin. Sa mga ina mo. Oh, ina ko. Hindi, pero yun nga. Sa akin, dude, napakahirap. Dahil ito yung responsibilidad na hindi mo na pwedeng talikuran at ayawan eh. Hindi mo pwedeng ayoko na dahil pagod na ako. Walang ganun eh. Hindi na kita pwedeng intindihin dahil okay na, napalaki na. Hindi eh. Kahit nga malaki na yung anak, di ba? Nanay pa rin ang tinatakma. Ano ba? Oo. Tulungan mo naman ako. Ganito. O kaya, di ba, eto duda, nangyari talaga sa akin, di ba? Nanganak ako. Naging ina ako. Yes. Pero ang isang ina, kailangan pa rin niya yung nanay niya. Totoo yan. A mother still needs her own mother Yes. para sa pagpapalaki din ng anak niya. Kasi normally, ang iniisip ng isang nanay, di ba, yung sarili niyang anak. Ako, iniisip ko yung anak ko. Pero yung mama ko, iniisip ako. Ganon din yung apo naman niya. Pero doon mo mararamdaman na grabe yung pagmamahal ng mama mo. It extends sa buong pagkatao mo and at the same time dun sa pamilya mo, sa minamahal mo. Ganun ang nanay. And dude, wala namang kasulatan na nakasaad dun kapag kinasal kayo ng partner mo, diba? Na ito yung responsibilidad ng nanay, ito yung responsibilidad ng tatay. Wala namang talagang malinaw na listahan eh, kung paano eh. Although sa Bible, diba, may mga makikita tayo siya na responsibility of a husband and a wife, ganyan. Pero dude, walang malinaw na toka-toka. O ito, pagpapalit ng diaper sa tatay to ha. O pagkita ng pera sa tatay to ha. Wala namang ganun eh. It's always a teamwork. Tama.
Kumbaga kung hindi kayang i-provide ng isa, o edi yung isa mag-provide. Tama, ganun. Kung hindi kaya ng isa na mag-alaga, o yung isa mag-alaga. Pero alamin mo din kung paano mag-alaga. Tama. Alamin mo din sa sarili mo kung paano mo matutulungan yung partner mo. Hindi yung sarili mo lang yung iniisip mo. Kasi kapag sarili mo lang yung iniisip mo, grabe ka naman. Pero kasi, partner, nangyayari na yun dito ngayon sa mundo natin. Na ang isang lalaki, basta nakapagbigay na sila ng pera, yun na yun eh. Di ba parang hindi mo na maaasahin? Pero hindi dapat ganun eh. Mhm. Kasi minsan, lalo na ako ngayon, Mhm. mas lumalalim yung pag-unawa ko sa isang relasyon. Mhm. Doon ko nakikita na ang hirap maging babae. Mhm. 9 na buwan magbubuntis, Mhm. manganganak, Mhm. mamamaga, Mhm. mamamanas. Nanganak na, namanas pa, namanhid pa yung paa. Mga ngati pa, dude. Daming May mangyayari. allergies. Ang daming mangyayari. Ang hirap manganak. Ang hirap magkarga ng bata. Mhm. Doon mo makikita, partner, na hindi lang sila nagsasalita pero kailangan nila ng tulong eh. Totoo. Dapat bilang isang lalaki, hindi lang natin tinitignan na, nakapag-provide na ako. Mhm. Dati kasi ganun din yung thinking ko, bilang isang lalaki pala, dapat magpo-provide ka lang. Mabibigay mo na yung kailangan. Hindi pala. Mas the more pa na lumalakas yung babae at tumitiba yung isang babae kapag merong maalaga ng asawa. Yes, totoo yan. Dapat inaalagaan talaga yung asawa nyo. Totoo yun Totoo yun. Doon ko lang na-realize. Ito lang. Pero feeling ko, dude, ang isang babae, nakukuha niya din yung lakas niya. Hindi lang dun sa asawa o dun sa partner, kundi sa mga anak. Oo Lalo naman. na kung wala na siyang choice, kundi humugot ng lakas dun sa anak. Yes. Kasi kung wala naman talagang maibigay yung lalaki, ipagpipilitan pa ba niya? Hindi, Hindi, di ba? So, ngayon, nahanap siya ng paraan para maging okay siya dahil alam niya sa sarili niya na mawawasak siya at tuluyan siyang manghihina kung wala siyang panghuhugutan ng lakas. Totoo. At mabuti na lang yung sender natin na si Leia, yung nanay niya, nakapanghugot ng lakas mula sa mga anak niya. Yes. And, dude, yung kaninang sinabi mo na lumuluhan ng palihim, 'di ba? Umiiyak ng palihim o natutulala ng palihim. So, iniinda yung sakit ng palihim. Nangyayari talaga 'yun. Ito yung mga tinatawag nating invisible sacrifices of a mother. Invisible sacrifices of a person na hindi man sabihin, na hindi man ipangalandakan sa buong mundo na, ito yung ginagawa ko para sa inyo mga anak ko Small things, small efforts, small acts of love, but still, it's a manifestation or still an act of love na malaki, na sacrificial, na kapag pinagsama-sama mo lahat ng yun, doon mo marirealize na, ay grabe, it's incomparable. Yung hindi mo talaga makukumpara sa kahit anong klaseng pagmamahal Totoo yun. na ibibigay sa'yo ng kahit sino mang tao. Walang kapantay ang pagmamahal ng isang ina. Kaya, hindi po Mother's Day ngayon Hindi. Pero gusto lang nating pasalamatan yung mga nanay out there Yes. na walang sawang binibigyan ng pagpapahalaga at pagmamahal at pag-aalaga ng kanilang mga anak. Minsan kasi nakakalimutan natin magpasalamat sa mga magulang natin. Totoo, dude. Ano ba naman yung simpleng thank you? Sa ibang tao nga nakakapag-thank you ka eh. Yes. Sa ibang tao nga nakakapagpasalamat ka. At sa ibang tao nga nakakapagsabi ka ng I love you. Ano ba naman sa simpleng text message o tawag na parang I love you. Diba? Yung ganong simple lang na sabihin mo sa nanay mo na kahit di ka showy. Sabihin, tanggalin na natin yung hindi ka showy, hindi kayo close. O sabihin Iba mo, yung favorite niya. yan. Hindi ka vulnerable sa kanya. Ano ba naman masabi mo lang na salamat, love you ma, mga ganun. Makakadagdag yun ng confidence. Nakakadagdag din yun ng tiwala sa sarili niya. Totoo. Na tama pala yung ginagawa niya. Mm. Kasi minsan ang nanay din na papasok sa isip niya na parang tama pa ba itong ginagawa ko bilang nanay? Am I still a good mom? Lagi pumapasok yan sa isip mo na parang, am I still a good mom? Lalo na kapag naghiwalay kayo ng asawa mo, siguro papasok doon na, saan ako nagkulang? Masama ba akong nanay? Bakit nangyari sa amin to? May pagkukulang siguro ako, no? O sumobra ako?
Pero wala eh. May mga bagay talaga na hindi mo kontrolado. Kaya naman, kung ano na lang yung kaya mong isipin na maganda sa ikabubuti ng inyong pamilya, ng mga anak mo, yun na lang yung gawin mo. Yun na lang yung isipin mo. You are doing good. You are a good mom. As long as napapakain mo yung mga anak mo, as long as bibigyan mo sila ng guidance, as long as maganda ang intensyon mo para sa kinabukasan nila, then you are doing a great job. Tama. Agree. Hirap maging nanay, no? Maging tatay din naman. Maging responsableng tatay, mahirap din yun. Mahirap. Oo. Pero mas mahirap maging nanay talaga. Ay, oo naman, dude. Sobra. Kaya panoorin ninyo yung yung long form natin na video content sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Kasi doon napag-usapan natin doon sa pain challenge kung sino nga ba ang mas nahihirapan. Diba may ganon? Tama. Sinong mas nahihirapan, ang mga babae ba o ang mga lalaki? At ang sagot doon ay ang? Mga lalaki. Kala ko ba nagkaintindihan na Oo tayo? nga, babae. Sa bagay, mga lalaki din. Kasi hindi nyo maintindihan minsan yung pinagdaraanan ng babae. Diba? Kasi paano ba naman, tatanong-tanong kayo, anong problema? Tapos, hindi kayo makaramdam. Charot, darot. Anyway, Kabisha Leia, sana ay nasa mabuti kang kalagayan and we hope na mapagpatuloy mo ang iyong buhay kasama ang iyong kuya at dala-dala ninyo yung alaala ng nanay ninyo bilang inspirasyon at motivasyon sa pang-araw-araw niyong buhay. At sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede nyo pong ibahagi sa amin yan, raketera@gmail.com. Kami po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Leia's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!